Sure, bongga na naman to sa lasa. Mm. Mm. Yeah. Hello! Welcome back to my channel guys. Kumusta kayo? Kumusta mga ka-OFW? Kumusta pa mga kapamilya sa Pinas? Sana'y po, okay po tayong lahat. Guys, today, lang itong gawin guys. Napaka-easy po at saka napaka-healthy. Promise po. Wala pa akong sinishare dito sa inyo na recipe na hindi po healthy at saka affordable po yung mga ingredients at saka napakadaling gawin po. So, yan, 10 minutes cooking lang po ito guys. So, exclude po yung preparation time. So, ayan, depende na po guys. Pero 10 minutes, so baka subscribe sa channel ko, please subscribe at i-click natin notification bell para updated po kayo sa lahat ng videos natin guys. Ayan, continue po tayo sa kusina guys. Samahan niyo po ako until the end of this video para po makita niyo kung paano natin i-prepare. So, sa pag-share ko po ng mga recipe guys, tingnan niyo po. Kaya kailangan mapanood nyo po yung whole video natin guys kasi pinapakita ko po dito kung alin po yung una nating i-prepare. Sunod-sunod po yun guys hanggang sa pagluluto natin kasi may mga kailangang steps po sa ating pagluluto, hindi yung magulo yung kusina natin. Kaya para hindi po magulo yung kusina nyo guys, panoorin nyo yung video ko dahil ayan po, may mga tricks din po ako paano ko tinuturo sa inyo para hindi magulo ang kusina nyo. Kapag nagluluto po kayo, kahit gaano pa lulutuin nyo, hindi po gugulo ang kusina nyo po kung nasa manage po, namamanage nyo po kung at saka kung alin alam nyo po kung ano yung uunahin nyo pong i-prepare guys. Kaya yan, watch nyo whole video ko every time na may recipe ako kasi yan, pinapakita ko ano yung una para hindi kayo maging messy sa kitchen kasi pangit po pag messy yung kitchen natin. Ayan guys, so ayan, share ko sa inyo ito. So ayan guys, ito yung vermicell. Cute naman ang lalagyan niya guys. Ayan, 1 cup ito guys. Of course, onion and garlic po. Ayan, meron tayo guys. And din po itong oatmeal. Napaka healthy po nito. Ito po yung isa sa mga ingredients sa recipe ko guys na hindi ko pinapakawalan. So yun guys. Una natin i-prepare dito yung onion. Kasi hindi onion and garlic po. Kasi hindi po siya messy. Para pag hiwa tayo ng manok natin guys. Hindi po ang dumi yung ating bird. So, natin yun. Natin yung ating garlic at saka onion guys, walang problema po yan, magsasama din naman po yan sila mamaya. Ayan, okay lang po yan. Iwain natin yung ating chicken guys. Ayan. Pag chicken breast ginamit nyo guys, nipisan nyo muna, ninipisin nyo muna siya. Parang pork chop. Namiss ko yung pork chop. Walang pork dito guys. So, para madali yung paghiwa niya guys. Ayan. Hiwain niyo po siya ng maliliit na cubes.
Guys, ready na lahat ng ating ingredients. As you can see, kung nandito kayo sa akin yung kusina ko, napakalinis. Tingkalan guys. Dagalan natin ito. Ayan. Then, andyan na yung ating sibuyas bawang, yung chicken, yung vermicelli, at saka yung ating oatmeal. Ayan. Start cooking na tayo guys. Huwag masyado madami oil guys pag nagluluto kayo ng soup igisa. So guys, white soup to gagawin natin kaya kailangan hindi sunog yung ating sibuyas at saka bawang natin siya guys. Hindi sunog kasi pangit yung ano natin sa bawang. Sunog yung ating sibuyas, bawang. Saka white soup ito, pangit po makita na may itim. Ayan guys, guys na mainit na tubig. Pakuluin lang natin siya guys. Walang ilalagay muna dyan. Kasi na siya guys. So, yun, lagyan natin yung ating vermicelli. Ayan. Huwag ko lang damihan. Yung vermicelli natin yung timer ng 10 minutes guys. So guys, yung recipe ko, palagi po yan nasa aking description box. Kaya i-check nyo po yung ating description box para po masundan nyo po yung ating recipe at saka kung paano din po piniprepare. Guys, ayan, vermicelli. Half cook na po yan siya guys. Hindi pa natin. Timer's up guys. So, luto na sigurado yung ating vermicelli guys. Ayan. Nyo guys ha. Ayan. Then, magic guys. Ayan. Tsaka black pepper. Ayan. Yan lang po. Ang spices natin guys. Lagyan lang natin ang tubig. Huwag mainit ilagay guys. Maglalapot yan. So, pwede kayo dito mag-add ng wow, perfect guys. Soup natin guys. So, nasa inyo po kung gaano kalapot yung gusto nyo ha. Okay, magdagdag ng sabaw. Sarap po talaga. Walang kasing sarap guys. Totoo lang. So, try nyo na. Sigurado magugustuhan nyo po. So, yes, I hope you subscribe to my channel. Like and share the video guys. I hope you enjoy my recipe every time I share it. So, be sure you subscribe and click notification bell para updated po kayo sa aking mga videos. So, that's it guys. I love you all. God bless everyone. Bye-bye.